Gumagawa. Oy, speak mo. Kailan daw siya? Kailan daw? Dito kal daw sa puting ano. Ano ba? Daw masakit na daw. Oh, the boat, man. Matanda. Yung pala, ititira na yung Peter, pero kikinig ka, kikinig po ko lang ang tingin ko, Chi. Kikinig ka, sinaling na,
Uy, ito. Pasunod na ito. Puro ayop na no. Uy. Uy. Ano? Liter. Pagkaputi-abot mo sa ito. Yeah. Kaya mo dito picture. Sa pala ng anak. Yeah. Wala. Sabayan mo. Mag-take ka. Holy shit, bro. Tama. Hindi wala magpasalit ka. Baga, ay, sayo, masana. Ang gagana, ha? Pinidyak. Pinidyak. Spaghetti man sana. Ay nga ni ngay kumenda ka. Ano ko lang cute? Meron ako kapuwi. Lagit. Lagit. Hindi ko to eh para ako ano. Kaya talang taon na naman ang puto. Ikaw nga mo ikayo. Marta mo ka. Malambay ang pusi. Pag spaghetti ka po sa ita, tinubos ka. Lagit. Narangi. Tapos pag ano, pag tawan ako. pag kurang spaghetti. Betul na po. Quiet, babe. Hindi mo na naman. for Philippines. Atangul. Sige, jump. Nasa ikong bag na-stop pa ito. Dahil naman. Hindi pa Hindi ka nagtiwala. Ito pa mag-ibig. Oo. Bumibobo ka. Salamat ka din, Jay. Bubo ka. Nagagawa ko siya. Siyempre lang pala ito. Hindi mo na mo pinag-alcohol na ako. Marami ka na ako. Ganda kung Puro freestyle ka kaya pag-boom na. Puro mag-play ka na mula. It's so, hindi mo sa ako na pa. Mora, Buda o, tiring sa mamo. Buda. Buda tiring sa mamo. Buda bang ano, pang-drive, pang transportation. Ilang to mang tiring sa Buda mamo sa Pobe, ginana sana. Pero nag-igos. Ikaw may punta pula ako. Ano po yan? YouTube ba sana? Kasi English ang ba? Abuda ba sana? Ay, sana mo sana? Gusto mo na road? Ikaw ng road? Hindi ba? Hindi dapat. Nata, kapag-kapag na ako sa may ano. Hindi ako. Traffic road. Isa ang Window! Isa ang pag-ibig sa kuya. Hindi ko naman. Bakit na? Pagpapaan ko ngay. Ipuriwanan Ang kulay. Sige ah. Sige ako. Sa puta doon. Orab nga rin. Orab na nga ito yung Wala din mo na
Oo, palitan ng kala. Biro pa, partida, biro pa. Wala bulat na Kaya daw. Tuwatak sa na. Tidak. Tap. Yes, right next to the Di ba nga ito, mo? Ito yun. Bukan pa eh. Wala pa eh, sigurado. Nabraso. Pero tayo. Ano pa daw ko naman? Dapat magpupunta nga. Pero paano? Yapi. Bagong taong pa. Sumahan mo. Ba't malay? Ano pa nag-daw? Hindi na ako mo. Hindi na lang siya. Tapos naman na yun. Hindi ko kami. Kami nagkapot. Hindi na lang sila ang nagkakasama. May sinulog pa. Sabi na ang layo ng gano'n dito. Alayan ang gano'n. Nagkapot. Ito ko talaga. Ito ko sila. Ano na? Hindi ko talaga. Maabot na kayo sila. Pero ito mga pakapot. Bawal ito. Ano ang gano'n? May magandang may Yeah, may nagpalit mo. Napabahanap nila. Warap ka pala. Ako masala pa zero. Parang ko yung Ako, nasa kasi na lang ako. Murot no. Uy, napan ka mo. Ay, talaga po. No. Bubo kami kung soy. Iya nga yung mga bago na manunod ko sa VIP. Oh, may kala. Ay, bueno, continue. Model. So, ano ito? So, pare, madalaga. Kumain tayo digit mga sa Spain na balatan. Ano tayo? Hindi ko matilyo. Bubuk.
nagkalaman ko doon. Okay, ano din ako, maganda sa yawan mo sa. Mari po kasi ko yung lagi sa. Sinuruyo. Nakita ng tatawin ka. Tapos, pusta dito, no? Meron pa dito. Para mga tira ko dito. Hindi ako ako dito na maganda. Pero nga ni, magkano magkano. Pero mga dito na, kalaman ko mga dito. Ano? Bali, bali. Tulay ka. Mga tulay ka. Kung ba naman ang ano, ang motor. Nagsahay kami dumaan. Ano mo, ano? Ulo, tatali. Napanang liwayo. Galaw ka mo kagigin na. Bawi-bawi. Orang dia tu ini nano tu feedback tan terumbala ka itu. Organ ako dapat ako juga kita dibina. Pero ini nila jadi kata ano, siya pagkakaroon ng gratis.
May nagtitulungan ng saklan. Ibang kulay na, may pulang, may kulay green. Makita mo na ako. Kabaw na lang na ron, na ba? Ito pa nga. Ang bata. Siyempre, Big. di mo kaya magkabaw? Sige lang kayo, hindi mo kaya. Yan. Ang dala ng mga Sabaya, yan sabaya, yan sabaya. Hoy kita. Hoy kita. Tulong. Tulong na kami. Yan ba? Ay, yan. Huli siya na sino. Bawat lang ang granada. Na-flash pa mo kayo. Matatangkap ka nga ba? Niya, nakabalo. Nakabalo. Balik kita live video. Okay, no na? Abangay mo dito! Bilag naman tayo. Nang talumbala. Nakita ba yan ang sa bumba? Nagkabay na nga, magkano kumba. Mas mo kulay green bagat kumba. Ay, kulay green bagat ako smoke. Batin lugar yung hindi ko. Matawakin ko. Ayun, ay kagagawin. Uy! Yan, silikon! Give me yan, Jeffrey. Good. Give me yan. Say, say. Say. Maki, siya, say. Say na. Sige, mana. Hold on. Matit pan. Sige. Di mo siya lang. Ha? May bulto. Ang protina, Hindi, nagtanay na. Tadaw. Gusto na daw. Hindi mo siya ka na yung puno. 45 mo ko. Ay, piyo, 45. Dahil, joke lang. Next one. Wala lang tayo. Puta sa YouTube na lang. Say, mali. Naman, wala, pinikin do. Tapos magkalaban. Yan naman, yung mga tanong mo. Sinano na Pinatag niya, kain para makakalo. Pinatratan niya na punta. Tapos mga estudyante, ibutal ko. Okay ba? May ano ba ba? Tumasit pa ito. May segundo pa ka.
Natin sa baliw ka, natin sa baliw ka. Kaya dyan. Kaya man na, ano, may bebek patilyo. Ako, alam mo. Bakit? Ano ba, Dad? Bigyan, bigyan sa baliw kayo. Tama chat. Kalaban nga ni yung malin si Gagal mo. Siya wala ba nito? Tapos sa kanya ni nga yung machat naman na taon. Ano, sige. Uy, dahil ayun ka di ba? Kaya na bawal din ang trustahan di ba ng kabaka? Ay, huwag makikot. Diba? Kaya,
Ay, kasi 55 mo. Ano yung sila? Oh, yung pareho yan, dua ang araw yan. Keyboard ah. Nag-isip mo ka, putol ah. Para bayaran din yung piso. Malaki ka sa kabayan. Iyo, 5 pa. Ang gawa mo sunod. Ano? Ulit yung mahulog ka pa? Wala! Ay naman ako si Bimani. Wala! Ano? Ako naman. Lag pa dyan. Baka dahil naman. Dapat to na kayo to. Lugod ako. Ay! Wala! Uy! Nagpaputok ako. Hindi na ako nagpatuloy. Wala na naman isip. Ay, wala po itong sualo. Hindi ko dapat naman pasulong na lang.
Piran ka na. Magkala ko lang sa ano. Bakit ka lang? Wag! Nasubo naman lalo. Uy, nahalo. Kulang ka mo. Magiging 5 minutes na doon. Hindi mo ako sinanood. Ano? Masarap po sa ngayon. Ano? Kano ka yun? Next kasi. Hindi ka masalit mo kung talaga sa ikama ka. Narangan ko daw ano. Sabi ko, hindi ako bidahi. Mino. Lumaga. Mino. Hindi ako. Ano? Ayun. Ano tala po po? Wala ba ba? Wala po po. Kaya, pagkikyan ka mo. Kapag nagsabay mo. Ano? Kano ka? Nakakunjing mo kamo kasi yan. Oh, nataman. Sige mo. Ayun. Gatot. Gatot. Nanginutan pa ano? Ayaw man lagod ako. Hindi ko naman. Lalo. Award! Gusto ko makapirita. Direk. Award! Hindi ko pang nakuha ko. Bye-bye. Alaban. Ikaw ay kumakain. Tara mo ng webinar. Look.
Kita ngiti natin. Ito. Ikita baga ito ni Binay. Bilibin! Bili ka na! Sino natakot natin? We bro. Ay, ito. Belum kono, belum kami. Ramon, chicken. Dalawa po dati.
Oh, wala. Sage! Ah, Sage! Bakit? Ako, hindi mo dapat. Ako, ako. Kunina, sinina. Sinita. Paring. Salamat. Gato. Kapit Dalat, na. dalat, dalat. Ano, yun na pa, diyo. Ay, kaya masip ko yun. Kaya na. Pero, Saan ka? Wala pa. Oo! Tok, tok, harot! Lagi. Ako ba? pero ako. Pero ako sa house. Puta man. Ay, ako. Nay. Ilaw. Put. Ha? Ilaw. Ilaw. Tuman. Ako man, ilaw. Dapat pupunta pa. Pagkakita lang kayo siya. Oh, yun. Yun, yun talaga yun. Wala mo. Wala.
Yung kupakuran. Magkalaga. Ay, ka. Sige, may ako problema. Pwede ah. Yan. Yan. Pagkuman na kami. Ano na to? Pagkuman na kami. Rico. Tama. Sabi mo sa babaan. Wala na, wala kayo pa. Hindi mo pa na.
Tuwanap na. Ora gusto ko sa part. Okay. Dapat kasi mag-maintain public policy.
mga kapatid. Timopi! Timopi ko! Nakabalot ka. Hindi na mabalot ka. Sabi steak. Ano sabi sa ano? At ito di ka ito lang. Ano ko? Dito steak. Tira. Tres. Dito ano. Pagkira ka. Ano? Ano ko? Basta nga ay lawas. Yung ay, ano, password. Yan ang gusto ng password daw. Ano mo? What ba? Password. Okay. Hindi na ako school eh. Ano to mo? May nag, ano na? May nagagamit. Ano na ba? Dali na. Ano, hindi na ako. Dali na yan. Dagon! Dagon na lang. Oh. Yung pinisyo pa rin sa tigit yung sa buwan. So, Magtawag ako na lang sa drama. Napasalapan ko lang sa dito ko. Hindi ba agad ako? Ano ba dati? Hindi mo magtapos na. Ano ba? Hindi mo magtapos. Hindi na. Bird, bird. No, hindi goals. Una daw kaya mo. Ano sa password ni? Ano sa password? Anak, walang ano, walang mabating. Ang dami sa ko. Ano nito dito sa ko? Mga nang fair. Like, mga tao. Talaga kaya nung play.
Ako naman yun. Ano? Dito na sa likod nito. Sa likod mo. Happy New Year! Yo, nakakapuros tayo dyan. Para sa lakas mo. Ang itutukod sa baba, hanggang dyan. Pagbabaan namin ang pagtangagaan. Ano din?
Hindi ako naman makaano pa sa bot. Nakabot ka din. Kanya ko nakabot. Yan, meron ulit ako dyan. Wait. Pwede mo mga Bakit hindi na kayo na? What is that? Ay, yan. Mga soldiers ang alme. Mga bot. Pero nagbabalin siya. Nagbalin. One time kami, nagpunta na ako sa Samal. Wala sa ba yung hindi ko? Sa dating na na ano. Sarap naman. Wala lang ako kalasitin. Nakabot sa kalasitin. Di ako nasasakasal. Kung kabalan ng sa ka, yan ang sa kalasitin.
Ang kaya nyo! Hindi mo makasakit din. Basta ka lang. Sige. Sige, matagong mo ganyan. Ganyan, kasi talaga mo. Tama ka lang sa sabon. Sabon. Ano na lang? O para magdala ng hindi. Claro, makakalitan ano para kung hindi ulo. Dan. Ano sa natin? Lagan mo sa. Isa po. Nasakay ko car, si Tita. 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 Ayun. Yung bus mo tawag. Paano? Papalit yun sa may Napag-glitch! Kapag na yan. Ang mapag sa kakain ng steak. Paano naka-glitch? Ganon! Ano ka pa? Ganon! Iwan. Diba? Mapalit na. Mapalit na. Lagi nga rin yung gawa. Ayun. Ayun, diyan po. Gawa, kita. Ay! Masarap ako kung tiyawan. Yay! Bilang sa tumbler. I was waiting for you. Pagkalan mo po.
Hindi na nahuli. Ay, 20. Pwede na sa nangan ilaw. magawa ako. 20. Ang kanilang magawa, umiyaw. Bago na. Pero ang nilaro gusto na, sa Bukandor, Ha? uwi ka man na yung sa tuloy. May issue din. Tapos pag lang mag-project.
Hindi mo na kumakain. Yes. Mainit ako sa tubig. Ate ako. Mainit ako sa tubig. Ate, yun na ilan. Baik, tingin ko sana yung mga ayam. Mainit ka na. Okay. Pero mama, kung ginagawa kayo sa langgan. Laman niyo. Ay,
Bukan na.
Ya, itu. Ino. Ino. Ada yang melaut na. Balik na. Tapos may... Murah naman. May boxing. Hindi ka pala ba yun? May... Ano ka pala? Kapala ko yung boxing. Kapala ko dua. Ano mo ito? Let's go. Sarado na.
Anti-edit ko na.